paparating na SEA Games, sabay-sabay tayo sa malakulog na sigaw at suporta para sa ating mga atleta. Sama-sama sa Smash, sama-sama sa SEA Games. The 2019 SEA Games broadcast of 5 and Signal. Kasama si Smart. Sino ba bilhin mo ako mo? Make sure it's all the way up. Very good. She got it. This is the goal that she's been waiting for, the goal that she's been working so hard for after winning in many different international events. She finally wins the Southeast Asian Games. Hey, Diaz. Thank you everyone for coming. Thank you for the support. I love you. Salamat. Si Michael, lakas ayaw. Wala pa rin charger mo, Football ay Michael. isa sa mga Charger. pinakasikat na sports sa buong mundo. Tinatawag na soccer ng iba, ito ay nagsimula sa England. As early as the 18th century, di meron ng records ang football sa Inglaterra. Pero ang mga modernong patakaran ngayon ay hango noong 19th century, kung kailan ito na-standardized. 1959 nang simulang magkaroon ng football sa SEA Games. Sa isang football field, may nakapwesto na 11 players sa bawat team. May 4 na main positions naman sa football na may variations depende sa kanilang roles at skill set. Maliban sa goaltender o goalie, bawal gamitin ang mga kamay sa football, mga paa at minsan dibdib at ulo ang pwedeng gamitin upang dalhin at igalaw ang bola. Kapag pumasok ang bola sa net, puntos. Ganun kasimple. Pero sa dami ng players at sa lawak ng field, napakaraming atake, depensa at iba't ibang diskarte ang pwedeng makita. At dahil paparating na ang SEA Games, kailangan todo rin ang ating sigaw sa pagsuporta sa ating Azkals. Sama-sama sa goal! Sama-sama sa SEA. The 2019 SEA Games broadcast of 5 and Signal. Kasama si Smart. Round after round, handang lumaban si Yumer Marshall. Kay anuman ang maging gamit ang kanyang mga kamao, patutumbahin niya lahat ng lakas.